Bago natin simulan ang mga kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Maria Luvicato, The Persona Stories, subscribe kayo dyan, Marilyn Malobago, Catherine Rosales, Dong Kulis, Yamada Zenaida Japan, subscribe kayo dyan, King Crone, at sa mga nag-renew ng badge na sina Erica Sheila Vizcara, Erickson De Jesus, John Peter Ente, Earl M. Pic, Takashi Kawamura, Danchoy El Culada, Rock Records, Ronin Roluqui, Admin Jeff Anjinson, Thata Durana, Priscil Calalo, Luis Cardoza, Miss KZA, Wendell Ileneza, happy 1 year sa'yo. Leiva Lee, happy 1 year sa'yo. Dark Sinister, subscribe kayo dyan. Rhea Ruby, happy 1 year sa'yo. Shay Lee, at kay Ash Briguera. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Unang karanasan kay Dayan. Hi Pinuno. Nais ko sanang ibahagi sa inyo ang aking karanasan doon sa dati naming tinitirhan. Maaaring marami sa iyong tagapakinig ang hindi maniniwala sa kwento kong ito, pero nasa sa inyo na lamang kung yon ang paniniwalaan nyo. Sa pagkakatanda ko Pinuno, taong 2013 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Misamis Oriental. Itong mga panahong ito Pinuno, kasalukuyang kaming nakatira ng aking asawa at 2 anak sa aming lumang bahay. Minana pa namin yon sa mga magulang ng aking asawa. Tinanggap na lang namin ang manang yon sa kadahilanang wala pa kaming sapat na pera noong mga panahong yon upang makapagtayo ng aming sariling bahay. Maaga pang namaalam ang mga magulang ng asawa ko sa kadahilanang pinatay ang mga yon ng hindi pa nakikilalang mga sospek. Ang dahilan umano sa pamamaslang ay awayan sa manang lupa. Kung hindi ninyo na itatanong, ang pamilya ng asawa ko Pinuno ay maraming ari-arian dito sa amin. Kagaya ng mga sakahan, koprahan, palayan. 4 lang silang maghahati noon, kaya masasabi kong malaki-laki talaga ang mamanahin ng asawa ko. Sa lumang bahay pala nila Pinuno, nanirahan kami ng halos 5 taong walang nagaganap, nakakaibang pangyayari. Nagbago lang ang lahat ng yon nang lumipas ang 1 taong wala na ang mga magulang ng aking asawa. Minsan, may mga bagay na hindi ko maipaliwanag na nangyayari sa aming tahanan. Kagaya ng biglaang pagkahulog ng baso sa sahig kahit wala namang gumagalaw dito. Kahit natatakot na ako noon Pinuno dahil sa mga pagpaparamdam na yon, ay pinilit ko na lang itong ipagsawalang bahala sa kadahilanang ayokong matakot din ang aking mga anak doon sa aming sariling pamamahay. Sa tuwing umaga kasi ay wala doon ang aking asawa, gawa ng naghahanap buhay ito upang merong kaming makain sa araw-araw. Ang trabaho ng asawa ko noon ay pagsasaka sa aming sariling lupain. Meron naman itong mga trabaho pero kailangan siya doon upang mamahala sa kanilang mga sinasaka. Isang gabi, kakauwi lang ng mister ko. Nakapagluto na ako noong mga oras na yon, kaya pagdating nito sa aming bahay ay kakain na lamang to. Dan, kumain ka na. Bungad na wika ko sa aking asawa pagbukas ko ng pinto. "Oo, mahal. Sandali lang ha. Magpapahinga lang ako."
Sagot naman ito sa akin. Nang makapasok na ito sa aming tahanan, ay agad naman itong tumungo sa kusina upang uminom ng tubig. Matapos yan ay nagpalit ito ng damit at agaran din ang pagtungo nito sa mesa upang kumain. Habang kumakain kami, Pinuno, ay wala namang nangyayaring kakaiba. Wala akong nararamdaman noong mga oras na yon, kaya laking gulat ko na lamang nang merong itinurong nilalang ang anak namin. Nakaturo yon sa dingding at ayon sa kanya, ay merong isang babaeng nakasabit doon sa kisame na merong mahabang buhok. Nay! Nay! Tingnan niyo sa likuran niyo, merong babae oh! Babae, Nay! Wika ng bunso kong anak. Nang marinig ko yun, Pinuno, ay halos tumayo ang mga balahibo ko dahil sa pagkagulat. Maging ang asawa ko noong mga oras na yon ay natigilan sa pagkain dahil sa sinabi ng anak namin. Alam ko noong mga oras na yon na hindi nagsisinungaling ang anak ko. Kaya ang ginawa ko noon ay dahan-dahan akong lumingon sa lugar na itinuro nito. Pagbaling ko ng tingin ko ay wala naman akong nakita. Maging ang asawa ko ay wala ding nakita ayon sa kanya. Kaya ang nangyari, nagalit ito dahil sa kung ano-anong sinasabi ng anak namin. Pinagsabihan niya yon, Pinuno, na masama ang kanyang ginagawa. Pero kahit na anong pagsasalita ng asawa ko noon, ay nagpumilit pa rin ang anak namin sa kanyang mga nasisilayan. Ayon sa anak kong si Bembem, na ang nakikita niya noong mga oras na yon ay isang babaeng nangingitim ang balat at merong mahabang buhok na natatakpan ang buong mukha nito. Dahil sa hindi pa rin yun tumitigil, ay kumuha na ako ng lente na nasa sala namin. Inilawan ko yun, Pinuno, pero wala talaga akong nasipat na nilalang. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas at meron akong napansing isang anino na nasa dingding na gumagalaw. Anino yon ng tao, Pinuno, kaya nang makita ko ito ay labis akong natakot. Halos kumawala na ang kaluluwa ko noong mga oras na yon dahil sa aking mga nasilayan. Maging ang asawa ko noon, Pinuno, ay nakita din ang aninong yon. Dumaan lang naman ito sa liwanag ng lente pero labis-labis itong nagbigay kilabot sa aming pamilya. Dahil sa aming mga nasilayan, ay agarang kaming lumabas sa aming tahanan. Animoy nawala ang gutom namin noong mga oras na yon dahil sa aming mga nasilayan. Magbabandang 8:00 pa lamang noon, Pinuno, kaya marami pang kumpare ng asawa ko ang pwede naming malapitan. Habang naglalakad kami sa aming bakuran, ay doon namin nasipat ang isang matandang babaeng nakatitig sa amin na lubog ang mga mata. Nasa bintana yon ng pangalawang palapag ng aming bahay, kaya kitang-kita talaga namin ang nilalang na yon. Animoy demonyo na ang paningin ko doon dahil sa napakapangit nitong itsura. Meron yung tahi sa muka at biyak ang ulo nito. Pagtingin ko sa nilalang na yon, ay agad naman ang pagkaripas naming mag-anak dahil sa aking mga nasilayan. Para kaming mga baliw noong mga oras na yon, gawa ng nagsisisigaw kami habang tumatakbo sa kalsada. Buti na lang at nakasalubong namin sa daanan si Tikboy. Dahil sa nakita nitong takot sa aming mga muka, ay hindi yon nagdalawang isip na papasukin kami sa kanilang tahanan. Pagdating namin sa kanilang bahay, ay doon namin pinagsabi ang aming mga nasilayan. Sige, dito na muna kayo matulog. Ako na ang kukuha ng mga gamit nyo sa inyong bahay. Wika ni Tikboy.
Matapos nitong magsalita, ay agad din naman itong tumungo sa aming tahanan. Pagbalik nito ay nagwika ito ng, Lisanin niyo na ang bahay niyo dyan. Ramdam kong hindi titigil ang mga ligaw na kaluluwa sa bahay na yon. Buti na lang at may bakod at puder ako sa katawan ko. Dahil kung wala, malamang sa lamang ay napasukan na ako ng masamang espiritu. Pumiyok na wika ni Tikboy. Nang marinig namin yon, Pinuno, ay doon na napagpasyahan ng asawa ko na sunugin ang bahay na yon. Pansamantala muna kaming nanirahan sa kapatid ko habang hindi pa natatapos ang aming bahay. Magmula nang makaalis kami sa lugar na yon, ay naging maaliwalas na ang aming pamumuhay. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Sana ay maibahagi ninyo ang kwento ko sa channel mo. Ikalawang karanasan kay Jason. Maulang tanghali, Pinuno. Nais ko sanang ibahagi sa iyo ang kwento naming pamilya noong minsan kaming dinalaw ng aswang. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, taong 1998 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Mariposa, Masbate. Kung hindi ninyo na itatanong, ang Mariposa ay isang lugar dito sa amin na malayo sa mismong syudad ng Masbate. Pahirapan rin ang pagpunta sa lugar na yon, gawa ng hindi pa gaanong maayos ang kalsada doon. Wala naman akong magagawa at ang aking pamilya dahil sa doon na kami lumaki. Masaya naman doon. Mararamdaman mo talaga ang kalikasan. Masiyahin ang mga tao roon at mababait sa mga dayuhang napapadpad. Noong 1998, Pinuno, ay nasa edad 20 anyos pa lamang ako. Maaga pa kasi akong nag-asawa dahil na rin sa kahirapan ng buhay. Nang makapag-asawa na ako, Pinuno, ay pinili kong bumukod na sa aking mga magulang upang kahit papaano'y hindi na ako maging pabigat sa kanila. Nag-iisa ko lang tinayo ang aming barong-barong na gawa sa nipa at dahon ng nyog. Kokonti lang ang gamit kong pako dito dahil na rin sa mga pamamaraan ng aming katutubo sa paggawa ng bahay. Di naman gaanong kalakihan ang bahay namin noon. Yung tipong tama lang para sa 3 katao. Wala pa namang kaming anak roon ni Rosing, kaya walang problema. Lumipas ang taon ng aming pagsasama at doon na nga nagbunga ang aming pagmamahalan. Nang tumungtong sa pang-5 buwan ang pagdadalang tao ng aking asawa, ay doon na nga nag-umpisa ang pagpaparamdam ng mga kakaibang nilalang. Alam ko naman, Pinuno, na meron talagang ganoong uri ng nilalang. Matagal nang pinagpasapasahan yan sa aming angkan tungkol sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Di na din bago sa lugar namin ang mga ganoong insidente sa tuwing merong nagdadalang tao. Ang pinaghihinalaan namin noong aswang ay si Tandang Boyo. Halos kasing edad lang yon ng ama ko pero hindi ito nakikitaan ng panghihina ng katawan. Wala ding asawa't anak ang matandang yon na siyang labis naming ipinagtataka. Isipin nyo na lang, nasa edad siyang 70 taong gulang at nakakaya niya pa ring buhayin ang kanyang sarili. Nakakakuha pa yon ng mga panggatong sa bundok nang walang gaanong iniindang karamdaman. Ayon sa aking itay, na itago na lang natin sa pangalang Tandang Boyo, ay minsan na niyang nasilayang kumakatay ng isang buong baka yon. Gamit-gamit lamang ang matutulis nitong kuko. Nasipat ito ng ama ko magbabandang 6:00 na ng hapon. Isang gabi, habang kami ay nagpapahinga ng asawa ko, bigla akong nakaamoy ng isang napakabahong insekto. Nang makaamoy ako noon, Pinuno,
ay bigla akong naalerto dahil alam ko sa sarili ko na isa itong insektong alaga ng aswang. Kasabay ng pagkalat ng amoy na yon ay ang pag-aalulong ng aming alagang aso. Sinasabayan pa ito ng paghuni ng kukok na nasa paligid. "Rosing! Gising! Gising! May aswang sa paligid!" Wika ko sa aking asawa. Ilang beses ko pang kinalabit ang asawa ko noon dahil sa mahimbing na ang pagkakatulog nito. Nang magising ito ay agad akong tinanong na kung ano ang pinaggagawa ko at naisipan ko siyang gisingin. Nang malaman niyang ginagambala kami ng aswang, ay biglang napalitan ng takot ang pagkairita nito sa akin. "Tagilid lang, mahal ha. Ito, ilagay mo sa tiyan mo." Dagdag ko pa dito habang inaabot ang pinatuyong dahon ng talong. Matapos kong maibigay ito pinuno, ay agad ko namang pinuntahan ang aming altar upang tingnan ang langis na binigay sa akin ng ama ko. Nang makita kong bumubulayon, ay doon ko nakumpirmang meron ngang aswang sa paligid. Matapos ko itong masilayan ay agad din naman akong tumungo sa aming silid. Pinagsabihan ko ang asawa ko na huwag mangamba dahil sa wala namang dapat ikatakot. Marami rin kasi akong pinatuyong makabuhay sa silid ng kwarto namin pinuno na siyang pangunahing pangontra laban sa aswang. Ilang minuto pa ang lumipas ay bigla kong nakarinig ng pagnanangis ng isang lalaki. Umiiyak yon pero napakalalim ng boses nito. Nakakakilabot talaga itong pakinggan dahil para bang boses ito ng demonyo. Matapos nitong umiyak ay siya rin namang paglakad nito papalapit sa aming bahay na para bang hindi ito naaapektuhan sa aking mga pangontra. "Hoy! Demonyo ka, boyo! Put na mo! Bukas sumanda ka sa akin. Pinapangako ko sa'yo, hinding-hindi kita pakikitaan ng awa kapag nakita kita. Demonyo ka talaga! Pati kababaryo mo, tinatalo mo!" Sigaw ko sa nilalang. Wala namang kaming narinig na sagot. Bagkus ay tanging pag-angi lang ang narinig ko. Ang aso naming umaalulong ay bigla na lang tumahimik nang sa hindi malamang dahilan. Kahit na anong gawin kong pananakot dito, ay hindi pa rin natitinag ang nilalang na yon. Tinataga ko na noon ng bolo ang aming haligi, pero hindi pa rin ito umaalis. Hanggang sa nakapagpasya kong lumabas na ng bahay upang harapin ang demonyo. Paglabas ko sa aming bahay, ay agad ko namang pinasara ang pinto sa asawa ko. Hindi na ako nito napigilan, gawa ng galit na talaga ako sa matandang yun. Paglabas ko ng pinto pinuno, ay doon bumungad sa akin ang isang sanga ng punong malapit sa amin. At meron doon nilalang na para bang aso. Nanlilisik ang mga mata nito at ang buong mukha naman ay para bang sa aso talaga. Napakatulis ng mga pangil nito at ganun din ang mga kuko. Meron itong kokonting buhok sa katawan at kulukulubot ang balat nito. Nang makita ko yun pinuno ay agad ko namang sinugod ito ng walang pag-aalinlangan. Pagtara ko ng bolo sa lupa, ay agad ko yung isinaksak sa saging sabay sugod sa kinaroroonan nito. Nang malapit na ako sa kinaroroonan nito, ay agad din naman itong tumalon sa sanga upang kaharapin ako. Nagbuno kami sa ilalim ng puno ng mangga hanggang sa masukol ko ito. May kalakihan kasi akong tao pinuno,
kaya hindi uubra ang butot balat na aswang na aking kaharap. Paghawak ko sa isang kamay nito, Pinuno, ay agad ko naman itong hinataw ng bolo hanggang sa matanggal ito sa kanyang mismong braso. Nang akmang papatakbo na papalayo ang aswang, ay agad ko namang hinawakan ang paa nito at pinagtataga ko ang bewang ng aswang hanggang sa tuluyan itong mahati sa dalawa. Pagkahati ko dito, Pinuno, ay siya namang pagbalik ng anyo ng nilalang na yun. Ayon sa ama ko, na kapag nakapatay ng aswang ay kailangang ilibing mo ang hating katawan nito sa ibayong ilog upang hindi na ito magkaroon ng pagkakataong maipag-isa muli ang kanyang katawan. Ganon din ang ginawa ko sa aswang na yun, Pinuno, nang mapatay ko ito. Pagsapit ng umaga ay kasabay nito ang pagkawala ni Tandang Boyo. Walang humanap dito sa amin dahil sa marami ring galit dito. Hanggang sa tuluyan ng makapanganak ang asawa ko, ay wala nang gumambala pa sa amin. Nang makapag-ipon ako ng sapat na pera, ay pinili kong lumipat ng lugar upang makapagsimula ulit. Hanggang ngayon, Pinuno, na malaki na ang mga anak ko, ay hindi ko pa rin makakalimutan ang minsang pakikipagbuno ko sa isang aswang. Okay, opinyon ko sa dalawang kwento. Doon sa una, kung mapapansin ninyo, hindi matahimik yung kaluluwa ng mga magulang nung asawa niya. Gawa ng pinatay ito. Hindi kasi namatay yung mga magulang nung asawa niya sa natural na kamatayan. Merong kumuha ng buhay dito. Alam niyo bang natural lang ganun sa mga kaluluwang bigla na lang pinatay? Doon naman sa pangalawang kwento, nakakamangha na wala siya gaanong karga pero nakasabay siya sa isang aswang. Kahit na butot balat ang aswang na yon, hindi natin masasabi na mahina yon. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa mga kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.